Island Sweet Vlogger, ayan, tamsak. Sugent, hi, Miguel Love, shout out, Sugent. Nakatikto na ako, lalabs, nakakasara yung isa kong live na. Kabubukas ko lang, namatay na. Kasi ano bang gagawin ko, di ba? May nag-welding na naman sa kabila. Naaagaw niya yung connection ko. Yan ang nakakaasari, yung naka-live ka. Tapos may nag-welding. Inaagaw niya yung connection ng live. Kung pwede lang magpatulpo eh. Ayan, so Gent, I'm from Saudi. Ayan. So Gent, you have no moderator, lalabs. Thank you so much. Island Sweet Vlogger, lalab, Miguel Love, shout out. Salamat, lalab, sa patamsak mo. Ayan. So Gent, thank you for coming, lalab. You from Saudi Arabia. Ayan. Thank you. So Gent, you have no moderator. Pag ito namatay, paiwan ko na lang. Island Sweet Vlogger, lalab, Miguel Love, shout out. Add FB. Just add my so Jen, I have page Island Ski Vlog, same my name. Ayan. Same my name here. My YouTube channel, same also the spelling, that's my YouTube page. Ayan. Island Ski Vlog, just follow me there, So Jen, lalabs. If you want to send me message there, I will reply you. Just add my name, Island Ski Vlog. Ayan. Ayan, 3 million Mega Love shout out. 3 million in the house. Thank you so much. Nakatikto na tayo. Wala pa nga akong 30 minutes. Ano pa lang siguro, 10 minutes. Bigla na tayong nawalan ng mic. Inaagaw yung connection. Kasi pag may welding sa kabila, natatalo yung ng live ko, natatalo, inaagaw niya. Let's connect on the pin. So gent, lalab. So gent. This one is your main channel. So gent. 509. I will check if I will connect my main channel to you. Uwi na uli. Madam Lailotski, sorry po madam. Yung una kasi, madam. May nag-welding po kasi. Inaagaw niya yung yung connection. Nakaka-bad trip. Kaya tuloy biglang namatay yung mic ko. Inaagaw niya yung connection. Nakakaasar. Ayan, Madam Lailotski, Miguel Love, shout out.
So, Gent, I will connect my main channel to you. You are still here. So, Gent, I already connected to your main channel. Agoy. Madam, nakakaasar. Wala kasi silang wala silang sariling transformer. So, lahat ng mayroong appliances dito kailangan mag-adjust para sa kanila. Pag nag-welding, pinapatay namin yung ref namin kasi yung ilaw niya nagkurap-kurap. So, pag di mo siya pinatay, masisira po talaga yung appliances. Kailangan pag nag-welding sila, kailangan yung mga business, dyan yung mga taong may mga appliances, kailangan mag-adjust. Di ba nakakaasar yun? Kaya laging ganito, minsan bigla na lang namamatay yung live ko eh. Pati yung ko, computer nagkukurap-kurap. Pag ito talaga nasira, iwan ko na lang. Unvlog, Miguel Love, shout out, Lalab Unvlog, di ba? Kabubukas-bukas ko lang. Imbis na masaya kang magla-live. Mababad trip ka talaga. Unvlog, ayan. Island Sweet Vlogger pala, vlog pa ako nakapin. Ayan. Miguel Love, shout out, Unvlog. Bigyan kita ng jacket, lalabs. Ayan, Unvlog, meron ka ng jacket, lalas. Pwede ka na magbaba ng yung bahay, Unvlog. Ayan, Roll Alfaro Vlog, shout out, Puhos. Ayan. Miguel Love, shout out, Roll Alfaro Vlog. Ayan. Main channel mo to, lalabs. Ayan, Unvlog and Roll Alfaro. Miguel Love, shout out. Ayan, si Unvlog nagbaba ng bahay. Bigyan kita ng jacket, Roll Alfaro. Ayan. Roll Alfaro, meron ka ng jacket? Opo, ayan. Titingnan natin kung naka yung aking main channel sa'yo. Salamat po. Ayan. Ayan, si Madam Letsky po nagbaba ng kanyang bahay, mga lalabs. Love-lovin natin. Ayan. Ayan, 5 million Mega Love shout out. Dapat mag-give and take, di ba? Kailangan, sinabi ng pag ganitong oras ako yung nagla-live. Dating dikit na ako sa iyo, host. Tamsak na lang po ako from Roll Alfaro Vlog. Ayan. Lalab, salamat. Lalab, salamat. Ikaw ba ang vlog? Main channel mo ba to? Ayan. Oo nga, main channel mo pala to. 1.57k. Malaki na rin pala yung bahay mo. Island Sweet Vlogger. And lablabin po natin nakapin, mga lalab. Island Sweet Vlogger. Ayan, si Roll Alfaro, mga lalab, nagbaba ng bahay. Roll Alfaro Vlog. Ayan. 6 million in the house. Miga love, shout out. Ayan, mga lalabs, yung aking mga member, binababa po ni Nightbot. Thank you so much, everyone. Thank you so much. Ayan. May harang, tapusin ko lang yung harang ko. Ayan, lablabin natin, mga lalabs, yung nakapin po, nakapin. Premier nung nakapin. Ayan, Island Sweet Vlogger, dikit ko rin to sa ilalabang laki na ng bahay mo, no? Ang sipag mo kasing mambanana, Aileen. Ayan. Tagalog, love song, music, non-copyright. Ayan. Tamsak na to, lalabs. Dikit ko na rin to sa'yo, Island Sweet Vlogger. Patamsak po ako nakapin, mga lalabs. Nakapin po. Ayan, meron pong premier yung nakapin. Lablabin po natin yung nakapin, mga lalabs. Roll Alfaro, the new friend from Unvlog. Ayan. Roll Alfaro Vlog, lala. Pasuklian na lang po si Unvlog. Ayan, dan na sa'yo. Harang host. Ayan. Lalab, salamat naman, lalab, sa iyong paharang. Ayan, thank you so much. Sino pa?
marunong magmahal, siyang madalas na iwan at di alam ang dahilan. Ayan, Dan Pulpak na sa nakapinhos. Ayan. Na-watch ko yung video mo sa FB haba busy sa work. Good looking mga parents mo. Thank you po, Madam Lailutsky. Yung mama papa ko yun. Ma, ganda ka raw. Sabi ng aking viewers. Yes, yung sa FB. Ayan, Madam Lailutsky, maraming salamat po, Madam. Unvlog, salamat po saan bahay mo. Unvlog, baba ka lalab ng bahay mo. Lalab. Ano, Roll Alfaro lalabs. Pwede ka rin mag-Goto channel. Click mo yung bahay niya. Lalabas din Goto channel. Siya lalab na kaming channel din yan. Si Unvlog. Ayan, 3 million Migalab. Shout out. Hans Aaron Vlog harang. Ayan. Aaron Lalabs. Migalab shout out. Arcons Vlog. Arcons Vlog harang Lalabs. Migalab shout out. Arcons pasukli naman sa nakapin. Baka naman. Ayan. Island Sweet Vlogger Lalab. Pasukli na lang si Rol Alfaro. Dan na po sa'yo. Ayan. Psst. Hans Aaron Lalab Migalab shout out. Ayan. Arcons Migalab shout out. Bikini Man. Ayan from Hans Aaron. Migalab shout out Hans. Agoy din na kita machimpuan sa LS mo kung free ako. Okay lang yan, Madam. Kasi nasa Pinas ako ngayon, in-adjust ko yung LS ko. Minsan nag-7:30, minsan nag-8. Kasi, love ko talaga tawa mo. Kasi alam, Madam Lailutsky, dito sa probinsya, pag nag-live ako lang dati kong live doon sa abroad na 6 a.m., ang problema naman dito, kaaga-aga, nagba-brown out. So, pag nag-live na ako yan, 30 minutes pa lang akong nagla-live, bigla na lang nagba-burn out. So, ngayon, ginawa ko, in-adjust ko siya ng 7:30 to 8. Parang maganon yung live ko. Para matakasan ko yung pag-burn out na yan. Kasi, yung naka-live ako, bigla na lang shutdown. Sino ba naman di maaasar, di ba? Bigla ka na lang mawawala sa ere. Ang problema naman ngayon, in-adjust ko nga, yung nag-welding naman sa kabila, pag nag-start nag-welding, inaagaw naman yung connection ko. So ngayon, mamamatay na, mawawala yung aking mic. Naglo-loading naman ako. Yun ang problema dito eh. Kagaga tuloy, mababad trip ka. Dating dikit na pala ako sa yung Ma'am Unvlog. Tamsak na lang kita. Ganun pala. Ay, buhay. Kaya nga, Madam, hindi ako nakakapag-live ng maayos dito. Buti nga umakyat na yung WH ko, pati yung yung subscriber. Hindi rin ako nakakapag-banana. Kasi wala man kuryente minsan. Pag umulan, Diyos ko, asahan mong walang koneksyon. Ganun pala. Ganito po sa probinsya, Madam Lailutsky. Kailangan talaga mahaba yung pasensya. Mga lalapatamsak pa ako sa nakapin. Ayan yung kanyang premiere. Ayan, 4 million Migalab shout out. Mga lalapatamsak naman po sa nakapin. Ayan. May premiere po yung nakapin mga lalab. Palablab naman po sa nakapin. Tamsak lang sapat na mga lalabs. Wala sa'yo. Lailutsky Dan nyo, friend from Unvlog. Ayan. Madam Lailutsky Dan na po si Unvlog po. Sa'yo. Idi wow. Ayan. Oo. Ayan, Lucky 8 for you. Madam, salamat. Ayan. Karapatan natin TV, Migalab, shout out. Karapatan. Ayan. Karapatan natin TV. Thank you so much. Ayan. Arcons, harap naman ng, oh my God, you're eating lechon. Arat na. Of course, everything. Ginagamit ko yan, tanga mo. Gamit kang ginagamit.
Nagamit ko na yun dito. Walang tuloy yung viewers. Tamsakan natin yan, patamsak. Ayan, may premier din pala si Hans. Ayan, tamsakan ko na pala to kahapon, lalabs. Ayan, may tamsak na pala ako dito. Hans, sa ano pa pala to? August 3, 10 p.m. mamaya pa. Ayan, Lailotsky, the new friend. Ayan, unblog, thanks. Package for you later on from Lailotsky. 4 million, Miguelab, shout out. 4 million in the house. Ayan, unblog, dati pala tayo, lalab, meron ka rin palang premiere. Tingnan natin yung may mga premiere dyan. Si unblog, may premiere. Si Hans, may premiere din. Ayan, tamsak na to, lalabaan. Tayo'y di na magkita. Hans, new friend from Unblog. Ayan, Hans lalab. Dan na si Unblog, pabalikan na lang lalabs. Muling ibalik ang tamis ng pag-ibig sa ating nakara. Madam Lailotsky, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Lablabin natin mga lalabs. Mga lalabdan na po ba kayo, Haki? Thank you so much, lalab. Thank you. Haki Ukak, hello. Ayan, mega love shout out, Haki. 5 million mega love shout out. Mga lalabdan na po ba kayo magtamsak sa nakapin kay Aileen Sweet Vlogger? Ayan po tayo kay Madam Lailotsky. Haki Ukak, yeah, you are drinking coffee. Thank you so much. I'm done drinking coffee. Kalas, finish. Ayan. Haki Ukak, nagbaba ng bay. Haki Ukak. Haki Ukak, kakakak. Pig sa iba. Dan na kayo mga lalab magtamsak sa nakapin. Ayan. Dan na kayo sa premiere ni Aileen Sweet Vlogger. Kung maingay ma, huwag ka maggalit-galitan. Nare-record yan eh. Nagalitin si Mama Dida. Nakalive ako. Nare-record yung boses. Haki Ukak, ayan, nagbaba ng bahay. Huwag kayong maingay. Lailotsky ka na dyan, way. Lablabin natin nakapin mga lalabs. Nakapin. Ayan. 3 million mega love shout out. Unblog, ikaw sunod lalab kay ano ha? Kay Madam Lailotsky, unblog. Wala na si Rul Alfaro? Okay. Utan. Haki nyo friend dan from unblog. Ayan. Haki, kindly connect to unblog. Already connected to you, please. Thank you so much. Ayan. Harang, lalab, salamat sa iyong paharang. Ayan, 3 million, Miguelab, shout out. 3 million in the house. Mamahalan. Gabi ngayon. Ayan, palablab ako nakapin mga lalab. Lailotsky ka na dyan, way. Ayan. Isip kita.
Kabit kita, Haibe. Ayan, kabit kita. Miguel Love shout out. Lalab kabit. Ayan. Kabit kita. Ayan, si kabit kita. Umubo pa yun dito eh. Kabit kita. Nare-record yun eh. Kabit kita. Ayan, nagbaba ng bahay. Nare-record dida yung virus mo dito. Ayan, 5 million Miguel Love shout out. Oy, go away. $4 million Miguel Love shout out. Mga lalab, palablab naman ako sa nakapin mga lalab. Lalo si Canadian Way. Ayan, lablabin po natin. Ayan, 10 million thumbs up. Thank you so much everyone. Ayan, si Unvlog, nagbaba ng bahay mga lalabs. Dahil... Ayan ang palatandaan, binababa ni Nightboot mga lalab. Palablab din pa ako mga lalab sa aking member. Ayan, thank you so much. Miss ko na yung ka-office mo. Nasa abroad yun, madam. Nandun yung ginagamit yung computer, nandun sa abroad kasi babalik naman ako after 1 year. Nandun lang sa dun sa inuupahan namin. Babalik naman ako, madam, mga May siguro next year. Babalik ako doon. Ito, lang tong gamit ko dito, normal. Computer lang. Yung gamit ko kasi doon sa abroad, yon, gaming yun. Kaya maganda yun. Dito normal lang, laptop. So may balak ka pa rin palang bumalik doon. Oh, madam, May next year. Mabilis lang yung taon. Sa May pa, 2023. Lang ako doon, madam, mag-visit visa ako, mag-anap na ako ng trabaho doon. Sim work, ayan. Hindi, maghanap ko ng ibang work, madam, Lailotski. Bibili lang ako ng 3 months visa, ayan. Doon ako maghanap uli ng trabaho. Madali lang naman maghanap ng trabaho doon kasi ex-abroad naman ako. Ano ba naman itong malanggam na to? Ayan, 4 million Mega Love shout out. 4 million in the house. Saka yung ibang mga gamit ko, Madam Lelotsky, nandun pa rin. Nandun pa, iniwan kunti lang yung dala-dala kong damit nga dito eh.
Yung pang-araw-araw. Ayan, 3 million Mega Love shout out. Namiss kita. Smoothie drink, honeydew carrot. Ayan. Labat pa ba? Musta na si Maui Boy? Ayan, nandito si Maui Boy, madam. Nasa ilalim ng kama. Tulog. Nawala nga isang beses yun, madam, Lelotsky. Lumabas. Buti. Nahanap. Grabe iyak ko nung nawala. Kasi hindi lang basta-basta pusa yun. Hindi lang siya basta-basta nakapunta ng Pilipinas. Pinaggastusan ko yung pusa na yan. Bigla lang mawawala. Ano yun, yung perang ginastos sa kanya. Kinuha lang kung saan. Kaya nung nawala siya, grabe iyak ko talaga. Hindi lang siya basta pusa talaga. Alasan siya natagpuan. Nagpunta siya doon, madam, doon sa taniman ng mga mais. Doon sa malayo-malayo na. Kasi nung nakalabas siya dito, siguro may nakakita sa labas. Hinabol. Akala naman nila, mauhuli nila yan. Hindi man sila kilala, hindi naman yan magpapahuli sa kanila. Siguro nung may naghabol-habol, tumakbo ng tumakbo. Hanggang nakapunta doon sa taniman ng mga mais. Nung nakuha, Diyos ko, parang basura pag uwi. Punong-puno ng putik. Napakadumi. Baka gustong bumalik sa abroad. Hindi ba ka, madam, naghahanap ng babae ito? Naghanap siguro to ng babae. Wala kasi akong makita ditong katulad niya. Puro maliliit na pusa. May babae naman na pusa dito dyan sa namin, yung kapatid ko. Ayaw naman niya kasi sobrang liit. Kusa ba siyang bumalik? Oo, bumalik siya, madam. Buti nga nakabalik pa eh. Nung pagbalik niya, Diyos ko, grabing putik-putik. Kung saan-saan siguro nagsusuksok. Maraming naghanap sa kanya. Nakita nga siya doon sa kamamaisan. Taniman ng mais. Kaso lang ayaw niya talagang magpahuli. Sige, takbo. Buti lang nakabalik pa, kung hindi, nako. Talagang hindi ko alam. Hindi lang siya basta-basta nakapunta ng Pilipinas. Nung dinala ko yan dito sa Pinas, pagbaba ng airplane sa Philippine Airlines, na-stop pa siya diyan. Doon sa airport na-stop. Chelsea Story, Miguel Love, shout out. Kasi iningan pa ako ng bayad sa doon may bayad pa. Nagbayad ako ng kulang-kulang 9K. Ilang oras siyang nawala. Naku, madam, nawala siya ng 7:30, bumalik siya ng mga 11:30 siguro ng gabi. Buti nakabalik. Chelsea Story TV, ayan, Lalab Miguel Love, shout out, upcoming premiere. Ayan, 4 million Miguel Love, shout out. Ayan, bloody ko din mga lalab natin. Palablab po ako nakapin. Ayan. Yung ni Chelsea Story, matagal pa yung nito, premiere. Sobrang tagal pa. Tingnan mo, 86 days.
October pa, napakatagal pa. Ayan, 3 million Migalab shout out. 3 million in the house. Thank you so much. Ginoo ko, ginto talaga si Maui Boy. Oo, madam. Kasi in-stop pa yan doon sa airport. Naghingi pa. Sa totoo lang yung total ng ano niya, yung babayaran talaga nasa 15K. 15K talaga yung hinihingi doon. Ano ba yun yung ano doon? Yung humihingi ng pera? Basta doon sa may airport, ano yun madam, yung nanghihingi ng pera? Ano ba yun? Nakalimutan niyo kung anong pangalan nun. 15K yung hinihingi niya sa akin kasi daw ano, magandang klase ng ano, pusa. Alam mo, nung nasa opisina nila ako, umiyak talaga ako. Sabi ko, wala akong ganyang pera. Yung pera ko nga dito, 2K na lang eh. Hala, hindi talaga nila pinayagan. Tapos binabaan nila, ginawa na lang 8K. Kinalahati. Iwan ko. Ano ba yung naghingi ng ano? Nakalimutan ko yung naghingi niya ng pera. Iwan ko, kailangan kasi siguro may ano ka, may padulas. Wala eh. Walang padulas, hindi ako nagpadulas. Kasi may kasabayan din ako, madam. May kasabayan din ako yung ano niya, meron siyang 3 husky. 3 malalaking husky yung daladala niya, galing daw yun ng Amerika. Hala, narinig ko yung babae, sabi niya bibigyan niya ng 10K. Nauna ako sa kanyang dumating. Yun ang unang nakalabas. Ikaw ba naman magpadulas ng 10,000 eh? Ja Music of W ako. Ayan, Miguel Love shout out. Mga mukhang pera tawag doon. No nga, madam. Iyak kaya ako doon. Pero wala akong ginawa kasi ayaw talaga nilang ibigay si Maui eh. Tapos nilagay pa nila, ang laki ng binayaran doon sa eroplano. Yung pag-alaga sa kanya, 600 dirhams. Yung mag-aalaga lang sa loob ng airplane. Hindi naman pinakain. Kung ano yung iniwanan doon nung sinakay siya sa eroplano, yung tubig na nilagay, ganun pa rin, hindi man nila pinakain kahit kunti. Kasi yung pagkain niyang nilagay doon, di naman nabuksan. Sabihin, di naman nila pinakain. Ganun pa rin, di nabawasan. Tapos nagbayad pa ako ng 600 dirhams para lang alagaan nila sa loob ng eroplano. Eh wala. Tapos may bayad na naman doon. Tapos umiiyak ako nung doon ako sa opisina nila. Sa custom pala yun, madam. Madam Lailotsky, sa custom. Umiiyak na ako doon kasi nakikita ko si Maui, nilagay na, naglapag siya ng ng airplane doon sa airport ng 12:00 ng tanghali. Alam mo kung anong oras ko siya, Madam Lailotsky, nakuha? 6:30 na ng gabi. Kasi may mga papel-papel pa palang pinaayos sa akin. Yung mga gate pass na yun, may bayad pa yun. Lahat may bayad. Papirma-pirmahan pa yun. Ang dami ko pang pinapirmahan. Ang iniiyak ko doon kasi nakikita ko yung pusa ko na nakalabas na yung dila, Madam Lelotsi, kasi doon sa stock room ng ng Philippine Airline. Ang init-init doon. Tapos kahit tubig, wala man lang tubig. Sabi bawal daw sila magbigay ng tubig kasi kung anong mangyari sa pusa, sisihin sila. Yun na yung iniiyak ko doon kasi sabi ko, pag namatay yung pusa ko doon, ibabalik nyo ba yung gastos ko? Binigyan lang ako ng tubig, yung kausap ko, nilayasan ako. Basta iniwanan niya lang yung nakalculation niyang pera. Ayun, nakuha ko siya 8K. Sa cost K, nakuha ko si Maui Boy. Ang akala ko ba naman, pag nandun sa abroad, hindi man yung gastos ko lang doon sa abroad, yung pagkuha lang ng passport niya, yung pag-vaccine, yung deworm, tapos yung pagbayad ko doon sa pag-process ng papel niya, lang, 100 dirhams. 100 dirhams lang. Tapos mas mahal pala dito sa Pilipinas, Diyos ko. Sobrang mahal. Tapos nakita pa nilang may breed. Magandang pusa. Kalain mong 15K?
Wala na akong cash nun, madam, eh. Kaya naiyak pa ako nun kasi ang pera ko na lang sa wallet ko nun is meron akong cash na 3,000 na lang yun. So ngayon, buti na lang yung kaibigan ko may nagtatrabaho sa custom pero sa ibang siya, ibang department. Tapos buti na lang minisis ko yung kaibigan ko, sabi ko, pera muna ako ng pera, i-GCash mo na lang. Ayan, pinahiram niya ako ng 8K. Ayan, nabayaran ko agad. Kaya na-release si Maui Boy. Saka ko na lang siya nabayaran pagdating ko dito sa sa Bicol. Grabe. Kung may padulas siguro madaling makalabas. Wala akong padulas eh. Ayan, 4 million Mega Love, shout out. Kasi dati may post si Kabayan doon yung sa Filipino Times sa doon sa UAE. Meron siyang post doon about kung paano i-process yung mga papel ng pusa kung gustong mag-uwi ng animal galing sa UAE. Pero yung post naman ni Kabayan, wala man siyang na-post doon na may babayaran pa pala sa Pilipinas. Kasi hindi ko inaasahan na may ganun pala kalaking babayaran, Diyos ko. Do Vlog, Tamsak Puhos, ayan. Do Vlog, Lalab Migalab, shout out. Salamat, Lalab, sa iyong patamsak, Do Vlog. Ay naku naman talaga ang pinagdaanan ni Maui Boy. Ang dami ang pinagdaanan, madam, kaya nung nawala talaga si Maui Boy, naku, grabe yung iyak ko, madam. Kasi sabi ko doon, hindi yung basta-basta pusa lang na nakapunta dito sa Pilipinas. Pinaggastusan ko yun, Diyos ko. Inabot kalahatan, madam, yung nagastos ko kay Maui Boy. Aabutin siya ng 50K. Hindi pa kasali doon yung mga pabit-bit ko doon sa yung na-hospital siya, nung pinabunutan ko siya ng ngipin, nung every 2 months ko siyang dinadala sa vet, hindi ko na sinama yun. Basta nung nagastos ko lahat-lahat nung process niya papunta dito na basta nasa 15K, ayun. Nawala po sa host, ay nakabalik na siya, Lalabs. Tapos hindi pa siya nakain ng kanin. Sabi ko, kung sino man makakakuha noon, hindi nyo kayang buhayin yun kung wala kayong pambiling cat food. Nakita na, Lalabs? Ayan, thanks God. Grabe talaga yung iyak ko, Diyos ko. Nag-post pa ako sa aking FB page na kung sino man makakapulot sa pusa ko, please pakibalik na lang. Bibigyan ko talaga ng 1K, maibalik lang yung pusa ko. Kasi pinaghirapan ko yun, inilagaan ko yun sa abroad ng ilang taon. Yun ang kasama ko, lalo pag may problema ako, siya lang yung kausap ko doon. Tapos pagdating dito sa Bicol, mabigla lang mawawalang parang bula, Diyos ko. Muraus 1K. 1K, Lalabs, yung price. Yung may babalik yung pusa ko. Hindi siya mumurahin, Lalabs. Ilang taon na ba siya? 3 years old na siya, Madam Lailotsky. Alam mo kung magkano yung ticket ni Maui Boy is nasa 2,500 AED. Yung ticket niya yun sa Philippine Airline. Kikwintahin mo yun, magkano yun, Madam? Yung 1,000 dirhams, inaabot ng 14,000. Ayan, 14. Magkano yun? 8. Yung 2,000 na yun, nasa 28,000 na. Plus yung 500. Diyos ko, nasa aabutin ng 35K yung ticket niya, mga Lalab. Saan ka pa, pusa lang yun. 5K, babalik ko. Diyos ko, mga Lalabs, mas mahal pa yung ticket ni Maui Boy kaysa sa akin. Alam niyo ba, si Maui Boy is naka-Philippine Airline. Alam mo yung sinakyan ko papunta ng Pilipinas, nakaano lang ako, Royal Brunei. Ayan. May stop over pa akong 1 oras. Si Maui Boy, yung flight niya is tuloy-tuloy. Tuloy-tuloy. Wala siyang stop over. Tuloy-tuloy yung flight niya. Siya, naka-Philippine Airline. Ako, lang, Royal Brunei. Nag-stop over pa ako sa Royal Brunei. 5K, babalik ko. Ayan, Reyno Lalab, Miguel Lab, shout out, Reyno. Tamsak host. And Reyno, salamat sa patamsak mo, Lalabs. Sobrang mahal ng pusa na yan, Diyos ko. Hindi siya basta-basta. Uwi pa kami ng Bicol. Ayan,
magkano yung pamasahe namin, dapat 1,500 lang yung pamasahe ko. Dahil may dala akong pusa, hiningian kami ng 2,500 pesos. Kasama yung pusa. Social si Maui Boy. Kaya nga, madam, sabi nga nung nandoon sa ano, nung inaayos ko yun doon sa ano, doon sa doon, nung inaayos ko doon sa Dubai, inaayos ko yun, sabi nung kabayan sa akin. Sabi ko, kabayan, kasi nandito kami, ano, inaayos ko kasi yung papel ng pusa ko. Sabi niya, ha, akala ko ba yung mga Pilipino di kayang magdala ng pusa sa Pilipinas? Mga puti lang. Sabi ko, bakit naman, bakit pag may wala bang pera yung Pilipino, di kaya? Sabi ko, hindi naman. Puti lang daw yung kayang magdala ng pusa. Mga puti lang ba? Ayan, do vlog dan from unvlog. Ayan. Mga love, dan na po ba kayo sa nakapin? Ayan, 5 million Mega Love shout out. 5 million. Kaya hindi yan basta-basta. Yung papunta-punta ko pa ng Dubai, yung nagtataksi ako, magkano yung taxi papuntang Dubai? Back and forth na sa ano, 350 dirhams. So, dalawang ano kami, dalawang balik. O, di ba? Daming gastos. Ano, TW po, salamat po from the vlog. Dapat may gate kayo para di siya makalabas. Ayan. Walang gate, madam, open lang eh. Yung bahay namin, pag lumabas, marami diyan kahoy. Kasi alam mo naman yung probinsya, di ba? Paglabas ng bahay namin, maraming kahoy diyan. Yung upload video host, patamsak. Ayan. Tamsakan ko na to, lalabs, yung ano mo, ayan. Ayan, Rino Oposap, Dan Friend from Unvlog. Ayan. Oh my God, Rino, anong nangyayari dito, Rino? Diyos ko. Kita na yung lubot. Rino Dan. Ayan. Mga love, dan na po ba kayo sa nakapin? Punta tayo kay ano, meron tong OTW-an. Dapat pala, ano, siyang bantayan ng gusto. Oo nga, madam. Pag nabuksan mo lang yung pinto, Diyos ko, nagtatakbo na palabas. Grabe kalukuhan ng upos na to, ng pusa. Gusto niya lagi sa labas. Naganap boyfriend yun. No? Hindi ba, lalaki siya, lalabs. Naganap ka mo ng babae. Kaso lang, wala man siyang mahanap dito at yung mga pusa, puro maliliit. Meron naman pusa kami dyan na, ano, sa kabilang bahay. Maliit na pusa, babae, ayaw man niya. Ang laki-laki ng pusa ko, maliit man yun. Kala mo babae ah. Lalaki siya, lalabs, lalaki. Do vlog, ayan. Kaya hindi madaling magdala ng pusa. Siberian siya, ano, do vlog. Gusto mo makita? My boy, come here. Bibi, kunin mo nga si Maui. Lilos ka na dyan, we. Ayan. My boy, come here nang yala, come out. Awe. Ang hanap, boyfriend yun, host. Ano yung bading? Lalaki yung pusa ko, lalabs. Ayan. Dan Edskarki. Dan from Unvlog. Kapon pinaliguan ko yun. Ang ingay-ingay pag pinapaliguan. Diyos ko. Kunin ko nga. Wait lang mga lalab. Kunin ko nga. Maui, come here. Bibi, kunin mo nga si Maui, Bibi. Come here, Maui. Come here, Maui. Ito siya mga lalabs, oh. Oh, di ba? Oh. Kala mo babae, hindi to babae, lalaki to, ayan, oh, may itlog, oh. May itlog etech. Anong lahi, host? Siberian to, lalab, Siberian. Ayan. Ayan, gano'n yung kalaki. Ang laki niya, no? Oo.
Oh, haba niya, no? Oh. Oh. Ayan siya, oh. Oh. Ay, sorry, nakapin pala ako. Ayan. Ilang old na po siya? 3-year-old na to, lalab, 3. Ayan siya mga lalab kung gaano kalaki yan, oh. Ang haba niya, no? Oh. Ang cute. Ayan siya, oh. Say hi to the viewers, Maui boy. mm. Maui boy. Tumaba siya. Kaya pala naghahanap na ng girlfriend. Ang ganda po. Naghanap to ng girlfriend. Ayan. Baba na. Sige na, bye-bye na. Bye-bye na. Baba na. Thank you, Madison. Eggpit, Miguel Absya, Tamsak Danhos. Para Madison. Ang laki, lalabs, ang laki, 4.5 kilo yan. 6 million, Miguel Love, shout out. Madam Lelutsky, nagbaba ng bahay. Ayan. 7 million, Miguel Love, shout out. Di siya mga lalas, kinakain niya lang kung merong fried chicken o kaya fried fish. Yun lang kinakain niya sa cat food. Pag binigyan mo siya ng kanin, hindi niya papansinin niya. Premier, ayan, unvlog na sa bahay Makulalabo. Yung mo to, Premier. Ayan. Lalas, dikit ko to sa'yo, lalab sa unvlog. Tamsak to. Ayan, unvlog ha. And dan tamsak po from Dublog. Ayan, 3 million Miguel Love, shout out. Ayan, unvlog ha. Ayan, dinikit ko na to sa Lalabs. Ayan. Panoorin ko yung trailer. Para dikit siya. Ang tamsak, ayan. Ayan, Lalab, naka 2 minutes na eh. Dikit ko na to, dikit na. Unvlog. Ito, unvlog, pangalawang dikit ha. Dahilan makatulog, kakaisip sa'yo. Ang dahilan. Michaelson, Joseph aka Mike, hello lalabs. Ayan. Michaelson aka Mike, how are you? Thank you so much. You give me a lot of flowers. Thank you so much. Ayan, unvlog lalab, pangalawang dikit. Ang nagdemo ang mga Singaporean, nakisali si Pinay. Paru-paro G. Ayan lalabs, unvlog, pangalawang dikit. Madison Dan from unvlog. Ayan. Ayan lalabs, oy, ayan. Dikit ko to sa lalabs, panoorin ko yung mo. Hello, my most beautiful sisters. Do you still love me today too? Yes, I love you so much. Ayan. Michaelson Joseph, thank you. Assalamualaikum, host. How are you? Ayan. Walaikum salam, lalabs cooking with Zapia. How are you? Sugot isipan. Ojo Wolf, Miguel Love, shout out to Dan Tusok from Ojo Wolf. Ayan. Ojo Wolf, Miguel Love, shout out Ojo Wolf. Ayan. I'm fine, thank you, host. Ayan, thank you so much, lalab. Assalamualaikum, host from Michaelson Joseph, aka Mike. Ayan. Walaikum salam, Michaelson. Like Dan from Cooking with Zapia. Ayan. Lalab, salamat sa padan mo, lalab. Salamat sa patamsak. Ayan. Ayan, 6 million, Miguel Love, shout out. 6 million, thank you so much. Ayan, pwede mag-promote. Sige, mag-promote ka lang. You're amazing. Ayan. Michaelson Lalab, thank you. Thank you so much, Lalab Michaelson. Thank you so much. You too also amazing. Ayan. Host, patamsak. Ayan, Sir Burchicha.
Sir Buchito, may shout out, Sir Buchito. Good morning. Nagkape ka na, Sir Buchito? I was waiting for that laugh. Ayan. Thank you. Ayan. Ayan si Madam Lelotsky nagbaba ng Michaelson, the new friend from Unblog. Ayan. Michaelson, Unblog already connected. Please kindly return to her. Thank you. Ayan. Sige lang po Sir Buchito nagbaba ng kanyang bahay. Ako makatulog. Ayan, Unblog. Pangatlong dikit to sa ilalabsa. Ayan. Lailotsky ka na Janway Dan from Buchito channel. Ayan. Ayan, pangatlong dikit to. Bigyan kita ng 5, 2 na lang. Namuot ka na, host. Namuot na sa imo. Ano, Sir Buchito? Nainitan na naman tayo, oy. Unblog, you're my sis in the flesh. You're my sis. Oh, thank you so much, OMG. My God, OMG, you give me too much. Oh, oh my God, Diyos ko, $19. Michaelson, thank you so much. I love you so much. Mama Chup Chup. OMG. $19, $20. Oh my God. Thank you so much. Oh. Thank you, Michaelson. You're so kind. Ay, Diyos ko. Thank you so much. Oh my God. Mga lalay, pinaliparan ako ng $19. Oh my God. Michaelson Joseph PK Mike, thank you. Thank you so much. I love you so much. Oh. Thank you so much, Michaelson. OMG. Oh my God, I will give you a lot of kiss. Thank you so much, Mama Chup Chup, Mama. Michaelson, thank you so much. Oh my God, oh my God. Madam Lelotsky, thank you, Madam. Ayan, nagbaba ng bahay. Oh my God, mga lalabs, lablabin nyo talaga yan. Diyos me, you perdon, oy, ang too much. You give me too much. Michaelson Joseph, aka, thank you so much. Oh my God, mga lalabs. I love you every day. Palablab, thank you. Ayan. Oh my God. Ayan. Guba natin yung bahay niya mga lalabs. Oy, OMG. Michaelson, you are too much too. Thank you so much, Michaelson, OMG. If you hear, I will give you a lot of hugs. Eds, ayan, you're mine. Ed's Kitchen Recipe, Tamsak Host. Ed Kitchen, Migalab, shout out. Ayan, thank you so much, Ed. I will give you jacket. Mga lalabs, ayan, pinagpala talaga tayo ng Panginoon. Thank you so much, God. Alam nyo ba kanina bago ako nag-start ng aking live? I pray before I start my live. You know, I told to God, I told to Him, I don't know, sana may magpalipad sa akin kahit isa lang. Inshallah, someone will give me even $1. God heard that one. I'm so lucky. Thank you so much. Oh my God. Cooking with Sapia Dan. Sa Butsito, nag-ikot-ikot ako. Diyos ko, Panginoon ko. Wag naman sana, God. Diyos ko. Makisama ka. Unstable na naman. Thanks God. Thank you so much, Michael Son. Oh my God. I will drop your links, ha? I'm so lucky today. Yeah, thanks God. Thank you so much, Michael Son. Thank you so much. Ayan, pwede patamsak po. Sige lalabs. Dating dikit po sa'yo. Michaelson, thank you so much, Eds. Dating dikit. Unblog. Ayan.
makatulog. Isip sa'yo. Brochito Channel, mag-iwan ka ng comment para masuklian later on. Mga lalas, lablabin natin to si Michaelson. I will drop your link. Alam niyo mga lalal, ang sabi ko lang kahit kunti lang yung tao basta may magpalipad. 4 million bigla love shout out. Thanks God. Ayan, thank you so much. Kasi pag may nagpapalipad, parang meron ka ng kita noon, no? Mga lalabs, palablab naman ako mga lalabs. Ayan si Michaelson. Jenky Dan new friend from Unblog. Mga lalablablabin natin si Michaelson mga lalabs, yung ating super chatter. Ayan. Pag nagpunta yan sa live yung mga lalabs, paliparan kayo ng maraming dollar. Unblog, kulang pa ako ng 2 sa'yo lalab ha. Wait lang ha. Sir Bruchito, ayan, nagbaba ng bahay. Tamsakan natin to, Sir Bruchito. Ayan, lablabin natin Sir Bruchito mga lalabs. Ma. Saan ka pupunta, ma? Ayan, nagkitsimik lang mga lalabs. Yung nanay ko naghingi ng ayuda. Init. And 4 million Miguelab shout out. Kasi mga lalas, itong talagang inaanoan ko, sobra kasing init siya. So ang sabi ni mama, pahingi ng pera kasi ipapaayos na to, bibili ata ng plywood ba yun? Philippine Laughter, it's intoxicating lul. In America, we mostly zoom in and paranoid. Don't like it, but I understand it true. We've been talking through a lot, so we are very defensive. Filipino is very good. Natuwa naman ako sa'yo. Dati bulong queen ka. Now may built-in speaker ka. At di mo na need ng mic. Kasi madam, doon sa abroad, yung kapitbahay ko doon na nigra panay doon sa may-ari. Kaya kailangan doon. Kailangan hinaan yung boses. Gusto ko naman sumigaw, hindi ko magawa. Ayan. Michaelson Joseph aka Mike, thanks for that. From Unblog. Ayan. Speak English, host. Speak English. Nagbulol-bulol na tayo dun, oy. Ayan, 2 million. Thank you so much. Mga lalas, palablab naman pa ako sa nakapin. Ayan, si Michaelson. Michaelson, thank you so much, lalab. Michaelson. Lamang sa'yo. Ayan, Sir Brochito, nagbaba ng bahay. Speak English daw.
Kailangang mangamba. Madison Egpit, ayan, nagbaba ng buy, Madison. Lalab Madison. Ayan, thank you. Nagbaba ng bahay, Lalab Madison. Mga lalab, patamsak naman pa ako sa nakapin, palablab mga lalab yung ating super chatter. Ayan. Pag pumunta yan sa live nyo mga lalab, si Michaelson mga lalabs, taga US yan. Ayan, Bicolanang Oragon, nagbaba ng bahay. Michaelson, full pack to you from Ed's Kitchen Recipe. Ayan, lalab, salamat. Nagsusukli yan, lalab, si Michaelson. Ano yan, lalab, magpalipad. Pag nagustuhan ka niya, paliparan ka. Palipad ng dollar. Cooking with Sapia. Ayan, thank you so much, lalab. Thank you. Bicolanang Oragon, may galab, shout out. Hindi ko nga tubig dida. Wala nga. Wait lang mga lalas, kuha lang ako ng general water ha. Wait lang po, sobra kasing mainit. Wait lang mga lalas, wait lang. Ayan, kumuha lang ako ng tubig mga lalabs. Bicolanang Oragon Dan, Migalab, shout out from Ed's Kitchen. Ayan, sarap ng tubig. Nakawala ng Ayan, 2 million Migalab, shout out. Ayan, Ed's Kitchen Recipe. Check ko lalab kung nakadikit yung main channel ko sa'yo ha. Mga lalab, palablab pa ako nakapin mga lalabs. Yung ating si Michaelson. Ayan, 3 million Migalab, shout out. Hindi ko lang ng Oragon tamsak dan sa'yo. Tingnan ko lalabs kung nakadikit yung main ko ha. Wait lang. OMG. Ayan, Ed's Kitchen Recipe. Nagbaba ng bahay mga lalab. Ed Kitchen. Out. Lang may harang, tapusin ko lang yung harang lalabs. Ayan, John Arenas Studio, Migalab, shout out. Sir John. Si Sir John to, Migalab, shout out po Sir John. Maray na aga, na Saudi ka pa. Sir John, long time. Bigyan Migalab, shout out host. Para Ayan, Sir John.